5, 4, 3, 2, 1. Ay, sorry. Oh, what's up mga kasunggab? Welcome to my channel, Aga TV. So yun po, ngayon mga kasunggab, eto na naman tayo, bagong simula na naman, bagong vlog na naman for today. So ngayon, another kaalaman na naman po ang aking share po sa inyo, all about tips na naman po. Bagong kaalaman na naman po, bagong matutuklasan na naman po mga kasunggab. So ayun po mga kasunggab. Alam na alam ko na po na nakita nyo na po yun sa aking thumbnail kasi before nyo to clinic, nakita nyo na po yun, di ba? Kaya nyo to guys clinic kasi gusto nyong malaman kung ano ang ating tatalakayin natin ngayon mga kasunggab. So yan po. Unang-una po mga kasunggab, salamat at pumunta ka sa channel na to and dito sa aking video, binisita mo ako. Pasalamat ako sa iyo, maraming salamat po yun mga kaibigan. Kalawa mga kasunggab, maraming salamat din sa paglaan mo ng oras ngayon dahil nanonood ka na. At sa mga hindi pa nanonood mga kaibigan, mga kasunggab, panoorin nyo na to para malaman nyo at matuklasan kung ano ang ating pag-uusapan natin ngayon. Okay, ngayon, unang-una po mga kasunggab, bago po natin simulan ng maikling video or maikling tutorial na ito, kailangan ko po munang huwag nyong kalilimutan click yung subscribe button at then click the notification bell para update po kayo sa mga bago kong videos. Okay, ayun po mga kasunggab, sige na po, wag nyo na pong wag na po kayong maya mga kaibigan, mga kasunggab, click nyo na po yung subscribe button, click the notification bell for updates. Okay? Ngayon mga kasunggab, ito. So ayun, ang pag-uusapan natin ngayon mga kasunggab, mga kaibigan ay kung paano nga ba, ano nga ba yung mga dahilan o mga reasons kung bakit madaling malubat ang battery charger, battery ng iyong cellphone. Okay? So ayun, una mga kaibigan. So syempre meron ako ditong mga notes kasi para maayos ang ating pagkaka-explain. Yun mga kasunggab, i-explain ko sa inyo ngayon based sa aking mga na-experience sa aking cellphone or battery ko. Okay? So ito yung ma-explain ko sa inyo ngayon kung ano yung mga na-experience ko din at yung mga nalalaman ko ding iba ng mga nakukuha ko rin sa mga YouTuber or mga kapwa ko or mga videos na mga doon sa YouTube. Okay? Ayun, pag-usapan natin ngayon. Una mga kasunggab, bakit madaling maglobat ang battery? Una, kailangan po mga kasunggab, ito, tingnan nyo to. Tingnan nyo po ito, ang video to. Kailangan po, yung mga running applications nyo, i-off nyo po yun. Kasi isa po yun sa nakakalobat kung madaling makabawas ng battery percentage natin mga kasunggab. Kasi nagra-run yun all the time. Pag once, hindi yun na properly close. Okay, so yung gagawin nyo mga kaibigan, punta po kayo sa settings, punta sa manage application, then close nyo po yung lahat ng nagra-run application na hindi nyo naman ginagamit. Okay? Gagawin nyo lang doon is force stop. Okay? Ayun lang po mga kasunggab, unang tip kung bakit madaling maglobat ang battery natin. Pangalawa mga kasunggab is, syempre mga kasunggab, ito yung common na madaling makaubos ng battery or madaling makapagbawas ng percentage ng battery natin mga kasunggab is, malamang-lamang kapag palaging naka-on yung wifi, data connection at saka yung GPS nyo po mga kasunggab. So ngayon, so yan po mga kasunggab, balik po tayo kasi medyo mayroon tayong error. So yan po mga kasunggab, dun nga, kailangan po i-off nyo po yung data, wifi at saka yung GPS sa cellphone nyo kapag hindi nyo naman to ginagamit para hindi po madaling maubos yung battery percentage natin. Isa rin po kasi yun sa mga dahilan kung bakit madaling maglobat yung cellphone natin. Okay mga kasunggab, pangatlo tayo mga kaibigan. Ngayon, brightness din po mga kasunggab, isa rin po sa nagbabawas ng battery percentage natin kasi kapag naka-full or 100% brightness tayo mga kasunggab, madali po yung nag-drain or nababawasan yung battery natin. Kasi malamang-lamang naka-full brightness tayo, di ba? So, para sa akin, advice ko dapat minimum of 20% pwede na po yun
para sa brightness ng cellphone natin. Ngayon, pang-apat mga kasunggab, iwasan nyo din po yung palaging hinahawakan nyo yung cellphone nyo kung hindi nyo naman to ginagamit. Okay, so kailangan kasi mga kasunggab, wag masyadong babad sa kamay natin yung cellphone natin kasi mainit kasi yung kamay natin dahil meron tayong tinatawag na anong tawag nito? Heat energy mula sa katawan natin. So yun po, nakakapag-create din po yun ng madaling paglupat or pagbawas ng percent ng cellphone natin kasi nga mainit yung kamay natin. Okay, so kung hindi nyo naman to ginagamit, pwede nyo itong ilagay sa bulsa nyo or sa bag. Example, kung may lumalakad kayo or meron kayong mga lakad tapos hinahawakan nyo lang palagi yung cellphone nyo, so mas advice ko, lagay nyo po sa wallet nyo, sa bulsa, sa bag. Okay, para hindi po siya parang naiinitan kapag hinahawakan nyo po palagi. Okay, tingnan nyo po yung video to. Ngayon, sunod naman mga kasunggab, pang-lima. Ito mga kaibigan, mga kasunggab, pang-lima, diba sabi ko kanina, i-close nyo yung mga nagra-run na application na hindi nyo ginagamit. Ngayon naman sa mga kasunggab is yung mga application na hindi nyo naman ginagamit or parang display lang naman sa screen, i-uninstall nyo po yun yung mga kasunggab kasi isa rin po yun sa mga nakakalubat or nakakapagbawas ng percent ng ating cellphone kasi nagra-run din yun, di ba? Kaya nga, yun po, uninstall nyo po kung hindi nyo naman ginagamit. Example, yung mga games na hindi ka na naglalaro, uninstall nyo na po yun. Okay, pang-anim mga kasunggab, turn off vibration. Okay, ito po mga kasunggab, di ba, yung mga notification yung sounds or notification, ano ba tawag ito? Anong term? Ringtones. Okay, yung mga ringtones natin mga kasunggab. So, yung ringtone, isa din po yun sa nakakabawas ng percent or battery percentage natin. Ngayon, yung vibration din po mga kasunggab. Di ba, naka-silent na, pero naka-vibrate pa rin naman pala. So, isa rin po yun mga kaibigan, nakakabawas din po yun ng battery natin. Kaya, advice ko sa inyo, huwag nyo nang i-vibrate. Off nyo na lang po yun. Silent na lang para mas hindi talaga nakakabawas. Okay? Ngayon, sunod naman po mga kaibigan, pang-pito. Yung mga live wallpapers. Ito nga mga kasunggab, maganda tingnan, magandang panoorin once na ino-open nyo yung cellphone nyo. Pero, guys, nakakalubat din po yun at nakakabawas din ng percentage yung live wallpapers. Advice ko sa inyo mga kaibigan, picture na lang lagay nyo. Yung mukha nyo, pwede naman. Okay? So ngayon, pang-walo mga kasunggab, huwag nyo pong gamitin habang naka-charge kasi umiinit po yun mga kaibigan, mga kasunggab. Okay? Tingnan yung video to. Huwag nyo gagamitin naka-charge. Kasi, experience ko na po yun mga kaibigan, yung naglalaro ako ng ML or meron akong nilalarong games tapos naka-charge yung cellphone ko. May time na 85% pa lang meron ng nagpa-pop up na message or message nakasulat doon na your battery cannot be full charged because basta ganito, nag-iinit daw siya. Okay, so hindi siya mapo-fully charged kasi mainit na po siya, parang overheat na po. Kaya ayan po mga kasunggab, advice ko po, wag niyong gagamitin yung cellphone niyo habang naka-charge para tuloy-tuloy ang kanyang pag-charge ng maayos at hindi umiinit. Okay? So yan mga kasunggab, pang-siyam mga kasunggab, alam kung meron kayong mga notifications dyan kapag naka-online kayo, maraming nagpa-pop up na notification sa notification bar natin kasi ayun po, maraming mga notifications na dumarating sa iyo sa mga emails or mga Gmails. Yun po mga kaibigan, kung nabasa nyo na yun at nakita nyo na po yung mga notifications na yun, please paki-close nyo po yun para hindi rin po yun, isa rin po yun kasi sa nakakabawas kasi every time na nagpa-pop out, diba, merong mga minsan meron pang mga ringtone yun, diba? So, every time na lumalabas yung mga notifications, isa din po yun sa nakakabawas ng battery life natin. Okay? Ngayon, ito yung panghuli mga kasunggab, pang-sampu. Diba, yung example, pumunta kayo, tingnan nyo sa video nito. Pumupunta kayo dun sa sa Google, na tinatamad kayong mag-type sa sinesearch nyo. Instead, ginagamit nyo yung voice speaker, okay? So, ginagamit nyo na lang yung voice speaker instead na mag-type kasi nga tinatamad kayo, diba? So, yun po mga kasunggab. Ngayon,
isa rin po yung voice speaker na yun, nakakapagbawas din po yun, madaling makapagbawas din po yun, or makabawas ng lifetime battery percentage natin mga kasunggab, kasi mayroong ginagamitan natin yun ng audio, di ba? Audio, di ba? O, speaker, voice speaker. So, ayan po mga kasunggab. Hopes po nakatulong po ako sa inyo ulit ng kahit konti man lamang, at naparating ko po sa inyo ang aking mga simpleng nalalaman lang naman kung paano nga ba maiwasan ang pagkalubat agad ng ating mga battery percentage dyan. So yan po yun mga kasunggab, dahil gamit natin to, ingatan natin po para matagal yung battery life. Ayun lang po mga kasunggab, papaalala ko ulit sa inyo na kung bago pa lang po kayo sa channel kong ito, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe. I-click yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos sa susunod na mga tips man o kahit ano man. So yun po yung gusto ko rin ipaalam sa inyo mga kasunggab, na yung channel kong ito is parang mix lang po siya. Hindi ako palaging nagbibigay ng mga tips. Minsan din po gumagawa rin po ako ng mga challenge na mga alam ko, hugot lines or anything na naiisip ko lang. Ayun lang po yun mga kasunggab. So, salamat sa panonood. God bless and have a good day mga kasunggab. Thank you po sa panonood. Bye-bye.